Yes! Maayong buntag kaninyong tanan. It's Dave here, your handsome Bisaya vlogger. So, karong adlaw ang ato ang video from the name suggest, cheesy pickup lines, di ba? So ako ang tao nga dili jud kayo sweet, kaming Judy di kami sweet nga couple. So kung nakita mo sa among mga previous nga mga video, puro jud na siya kabuang jud siya. Kinahanglan mo ang sweet ni Judy, di ba? So puro siya binuang katawa. And karon mo ni first time nga ato ning buhaton. So sa pato ang ipaabot. Tara na, let's go to the vlog. Ano diha? Ma'am, ngano nangabli man ka diha, ma'am? Ma'am. Ma'am. Ino ba? Masing ka pangabli diha. Nangabli na po biya ka sa kong kasing-kasing. Haharanahin kita. Saan tayo mapunta? Babe. Smile ka ni babe. Wala. Oh, tarong. Uy, di ko. Ano na, Liza? Ako'y kuhaan mo ba? Ako'y sulti. Ako'y sulti. Nag-sulti mama ni mo na ako. Half daw ka. Half Filipino, half angel. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. Christmas na, babe. Ganahan ko sa Christmas. Morag ikaw. Ano? Because I wanna marry you. I'll say, will you marry me? Oh, of course. You're beautiful. Babe. Ngapay kag vitamins kanina? Kuwangan ko vitamins. You. Bahay na lang dalawa. Bahay na lang magsawa. Bahay na lang dalawa. Bahay naman talaga. Asa, beda? Jude. Huwag ka nasakitan? Saan sa man? Pagod mo, pagod. Yan, nasa hoti ka. Cause you are my girl. You are the one that I envision in my dreams. Kuha na ko na kung pilay ba tatarong nga, pilay. Okay. Buta. Buta ko. Ikaw na lang ako nakita. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.